din mga kabutingting, welcome back again dito sa Daddy Butingthings Mini Aviary. So for today's video, ito kasama natin yung mga kahayupan natin, mga alaga dito sa ating bakuran. So konti pa lang yan, yung iba eh mga nasa lansangan, pakalat-kalat eh, nandun banda yung iba, tatawagin natin sila. Papakainin na natin yung mga alaga natin ngayong hapon. Ayan, so biglang dami yung alaga natin dito mga kabutingting. Tingnan nyo, meron tayo ngayon dito isang inahin na meron ba apat, ayun, apat na sisiw mga kabutingting. Ayan, yung isang alien chicken natin dito. Tapos pagka tinawag pa natin yung iba, ayun na, nagdadatingan na. Iba pa natin mga alaga, pati mga itik nakikigulo na. Ayan na, pati mga bibi, ayan na. Wala yung isa natin, ayun na. Yun o, narinig niya o. O, nasa na yung mga sisiw mo. Naiwan yung mga sisiw niya. Ay naku, huwag dyan. Tawagin natin yung mga anak niya, huwag dyan. Ayun na. Meron yung isang lumusot dun, naiwan yung iba. So biglang dami mga alaga natin dito. Ayan, dahil nga medyo naging busy tayo, hindi ko masyadong napansin na napakarami na pala nating alaga dito sa bakuran natin mga kabutingting, no? So pagmasdan nyo yung mga manok natin dito, eh halos may mga inakay na sila o may mga sisiw sila. Ito yung sisiw nito, yung nandun, umiiyak na iwan sa likuran. Pero ayan, papunta na rin yung apat na sisiw ata, kung daw nagkaamali, puro itim yun eh. Mamaya pupunta rin dito, naririnig ko nandun banda. Pero ito, ayan o, so ang dami nating sisiw dito. Kasi yung dalawang alien chicken natin dito, eto, ito ba? Ah, yun pala, yun. Yung puting alien chicken natin, tsaka itong black alien chicken natin. May mga sisiw na. Ayan o, so tag-apat o. Ito na yung anak ng native natin. Ayan, ayun pa yung tatlo. Ayan o. Oo, ayan o. Ang dami nating sisiw ngayon, nakakabutingting. Ayan, so bilangin natin kung ilan yung sisiw natin ha. Dito kasi sa puti na to, meron tayo ditong apat. Tapos dito sa black alien chicken natin dito, eh meron din tayong apat dyan. Ayan, tapos itong native natin na si Senyora, alam ko anim yung sisiw. Ayan, hindi ko mabilang, ang dami. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayun pa, may apat pa dun. So, 14. Ang dami. Meron tayong 14 na mga inakay o mga sisiw ng mga alaga natin dito. Ang dami oh. So hindi ko nga masyado napansin kasi busy tayo nung nakaraan. No, pumapasok pa tayo sa trabaho. Eh hindi ko naman sila masyado nakikita, hindi ko sila masyado napapansin kasi si Mami Butingting yung nag-aalaga sa kanila ng mga time na 'yon. No, sila yung laging nagkakasama, hindi ko sila masyado nakikita nun. So pag-uwi ko, yung mga warriors na lang natin. Speaking of warriors, ay mga naka-open lock sila. Ewan ko lang kung wala pang sumibat dito sa mga yan. Binuksan ko na yung release door natin. Ayan, mamaya akyatin natin ha. Tapos lumabas kaagad sila lahat kanina. Sabay-sabay din na pumitik. Pumitik kaagad yung pito. Isa lang ang naiwan, hindi lumabas. Pero yung pito, lumipad kanina. Labo-labo nga. Hindi ko nga lang nakuhanan ng video. Yan kasi wala pa tayong hawak na camera kanina. Pero mamaya akyatin natin itong mga to. Check natin kung kumpleto pa. Kasi yung isa, yung black check, eh lumayo. Hindi ko alam kung nakabalik na. Oh, ito na yata. Ayun na yata yung isang black check. Pero double check natin kung siya na nga yung nakauwi na yan. Ayan, dapat 8 yan. 8 yung mga warriors natin dyan. 9 dapat yan, kaso si Puyo eh ginawa na nga nating breeder. Mamaya pasilip ko si Puyo. Pero eto, balik tayo sa mga alaga natin dito. Ang dami na, ayan eh. Diba? So kapag lumaki lahat yung mga yan, dami natin pwedeng gawing fried chicken mga ton. Lalo na yung anak nung native natin na si Senyora dito. Siyempre malalaki yung mga anak niyan. Yan. Pero itong mga alien chicken natin, mga Chinese silky chicken yung mga yan ha. Chinese silky chicken, itong mga mukhang, ewan ba, mukhang anong itong mga to. Kaya tinawag kong alien chicken eh. Hindi sila mukhang manok eh. Yun o, tignan yung itsura nito si Salapi o. Diba? So hindi siya masyadong itsurang manok. Diba? Sa unang tingin parang hindi manok, ayun o, nakakatakot yung itsura. Kaya tinawag ko silang alien chicken. Pero yun talaga ang pangalan nila is Chinese silky chicken. Yan, diba? So yung tatlong sisiu natin dati ng Chinese silky chicken, anak nito, ni Salapi tsaka ni Quarta, eh mga inahin na rin. Ito yung dalawang puti. Kaso yung isang puti dito, wala pang sisiu. Ayun yun. So medyo mas malit ng konti. Walang sisiu yan kasi hindi kagad nakapangitlog. Nag-aagawan sila ng pugad. Kaya ang nakaitlog lang, ito yung itim tsaka ito isang puti na kapatid niya. Tapos ito ngayon pa lang nangingitlog, kaso mga nababasag yung itlog. Yan, sayang. Ito, nagkaabasagan tayo ng itlog ng manok dito sa ilalim. Ayun, mga nakakalat. Ayun, yung mga basag-basag na itlog. Ayun, ba? Dahil hindi siya makaporma dito sa nanay niya. Ito kasi yung pinakainahin natin ng alien chicken. Hindi siya makaporma dyan, no? Dahil nauna tong inahin natin. Ang ginawa niya, nagitlog siya dun sa itaas. Kaya kada umakyat siya, eh nahuhulog yung mga itlog, tapos nababasag nga. Nasaan na ba? Ayan, oh, basag, oh. Tapos may mga nakakalat pa dyan, mga itlog ng mga manok natin. Sayang. Kaya ang gagawin natin, ang next project natin dito, eh gagawa tayo ng pugad ng mga manok natin dito. Yan, sa ilalim ng loft natin maglalagay ako dyan ng mga basket para nun eh hindi sila mag-agawan sa pugad, no? Lahat sila pwede mangitlog ng malaya. Yan, para marami din tayong na-harvest na mga itlog tsaka mga manok pagka lumalaki, diba? So, malaking pakinabang din yung mga yan. Pwede natin lutuin na sabay-sabay kapag may handaan, diba? So, napakalaking tipid na rin doon. Ayan, kaya dapat ay naalagaan natin mabuti etong mga to. Yun na, naku po, ayun na, mukhang pipitik na naman. Huwag na natin akyatin mga kabutingting at baka magtitikan na naman etong mga warriors natin. Kasi kanina nung binuksan ko yung release door nila, nandun ako sa loob ng dream loft natin. Tapos paglabas ko, nagpuntahan pala silang lahat dito. So dahan-dahan ko naman binuksan yung pinto natin, pero nagpitikan silang lahat kanina. Isa lang yung natira dyan. Tapos eto, nakabalik na pala yung black check natin. Etong black check na to, medyo mailap kasi eh. So medyo naiilang siya maglanding na nandito ako. Kahit na nandito ako banda, ayaw niya maglanding doon, naiilang siya. Lumayo kanina yan hanggang sa nawala sa paningin ko. O, kakabalik lang siguro nitong ibon na to, tigas ang ulo. Ayan, oh. So bilangin na lang natin sila dito kung kompleto na sila. Kanina 7 lang yan eh, dapat 8 yan. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yun, so 8 mga kabutingting. Meron tayong 3 doon sa may landing board. Tapos eto meron tayong 5 dito sa may hallway natin dito sa labas. Yan, so soon nga pala gagawin na natin tong hallway na to kasi delikado, baka masilat ako dyan, malaglag ako. Medyo mataas din, ayan o, tingnan nyo yung sahig, diba, mula dyan hanggang dito. Malalim din, oh, mataas din yung kahuhulugan ko pagka nahulog ako dyan. Kaya dapat eh gawin ko na yan, no? Kahit na yung hagdanan natin hindi mauna, basta itong nilalakaran ko dito eh magawa ko muna. Yeah, unahin ko na yan. Tapos yung hagdanan na yung isusunod natin nun. 1 eternity later. Yun mga kabutingting, time check. Kalapati feeds na. Ayan, 4:30 na ng hapon. At eto, meron tayong problema. Oh no! Kulang ng 2 yung mga ibon natin dito. So, 2, 4, 5. Tapos meron tayong isa sa itaas. Yun, silipin natin. Ayan, andyan yung Alphonse natin. Pero kulang tayo ng 2, yung magkapatid na pinaka-young bird natin ang nawawala. Patay. Yung 2 blue bar natin. Kanina nandito lang yun bago ako makiat eh. So pakainin ko na sana itong mga to, pero kulang nga ng 2 ngayon. Wala akong nakikita lumilipad eh, no? Medyo masama pa naman yung kulay ng araw natin ngayon eh, no? Parang ulan pa yata pa maya-maya. Ano, wala lumilipad. Hindi ko alam saan nagpunta yung 2 na yun. So minsan nang nawala yung isa doon, magkapatid yun eh, yung 2 naka-green. Nakakalabarin pa naman natin yun, no? Wala na dati yung isa dun, tapos nakabalik din kinabukasan. Tapos ngayon nag-open loop tayo para matesting na natin yung mga warriors natin. Kasi mga sabik na rin itong mga to eh. Gusto na rin talaga makalipad. Kaya nag-open loop na tayo dito. Ayan, so sara muna natin ito. Baka madagdagan pa yung casualties natin. Nawalan tayo ng 2 ngayon, ha? Yun, ayos. So ito na muna yung gagamitin natin lock dito. Hindi na rin makakawala dyan yung mga warriors natin. Ayan, tapos balik tayo dito. Ayan, kulang tayo ng 2. 2 pinaka-young bird natin ang nawawala. O, kulang na naman ng isa to. Umakyat siguro. Eto ha, pasukin natin dito. Check natin tong lock natin. Baka naman pumasok na. Kaso wala. Ayan o, malinis. Ayan o, nadagdagan na rin perch natin. Ginawa na natin 4, 8, 12, 16. Ayan, para hindi sila nag-aagawan. Kaso wala dito yung 2 ibon natin. Patay tayo dyan. Bawas ng 2. Kanina nandyan lang yun. No, biglang nawala. Pero baka pamaya-maya, antay pa tayo ng konti. Mamaya ko na pakainin itong mga to. Antayin muna natin dalawa, sana makabalik pa. Time check, 4:59 PM at kakauwi lang nung isa pero umiikot pa. Ayan, nandito na yung iba. Kakauwi lang nung isang young bird natin. Ito, yung isa, yun, lumilipad pa. Ito na. Ayan natin kung saan dadapo. Namasyal sila nung kapatid niya. Magkapatid kasi yung mga yan. Yan yung pinakabata sa batch natin dito. Ayan o, oh, batang bata pa o oh. Pero malinaw na yung mata, kaya pinakawalan ko na rin. Pero baka ibartulina ko ulit tayo isang linggo pagkatapos nito. Dahil medyo ano pa eh, bata pa eh. Medyo ano pa sila, mapusok pa, no? Namamasyal, kahit na hindi kasama yung mga kasama nila dito sa loob. Lumalayo, pero buti na lang nakakabalik pa. Kaso yung isa wala na naman, ayan, no? Wala na naman yung kapatid. Pero at least nagpapakita dito sa malapit sa loob natin, sana makabalik pa, no? Lumipad pa yung isa. O, abang-abang pa tayo. Yun, nagtitika na naman yung mga ibon natin dito, yari. Tatlo na lang naiwan. Sana wag na lumipad ulit to yung bird na to. Kakabalik lang nito eh. Ulang pa tayo ng 5. 5 pa, tsaka isang young bird na naggagala. Sana makabalik pa. Medyo magulo pa naman sila lumipad ngayon kasi kakalipad lang ng mga yan. First time nila lumipad ng sabay-sabay. Eh no, kaya kanya-kanya sila eh. Magkakahiwalay pa yung ano natin, yung brown natin, tas ito yung tatlo. Yung isa pa, nasa na yung isa? Bababa ni Alphonse natin. Mukhang yun yung bird natin eh. Hindi makababa, yung blue bar. Ito totoo, parang ito yun eh. Tingnan natin ah. Ayun na, naglalandingan na. Ako, 3 lang ito nakita ko ah. Ako po, wala pa yung young bird natin. Mukhang nabawasan pa lalo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ako, 2 na naman ang wala. O, yun na isa natin. Kaso yung Japan natin to. Ayan, no, kakabalik lang. Kulang pa tayo ng isang young bird. Kapatid nitong isa na to. Ayan, makukulit kasi. Nawala na dati yun eh. Ito yung natira. Nung nawala silang dalawa, ito natira to eh. Tapos yung isa na yun eh, kinabukasan umuwi. So dapat mas batcher pa yun kaysa dito sa isa na to. Pero hanggang ngayon wala pa. O nagpapakita lang siya dito, umiikot-ikot, pero hindi siya nakakababa eh. Saan na kaya nagpunta yung ibon nating makulit? Ayun na! Ayun na! Ayun na, nakabalik na mga kabutingting. Matigas nating ulong ibon. Ayun na, sa wakas na kompleto na sila. 1, 2, meron na 2 sa loob. tapos 2 dito, 4, 3 dito, 7 pang 8. Yung young bird na yun, ayan, napakakulit. Namasyal pa silang 2, no? Etong kapatid niya na to, ayan, no? Pagod na pagod, ayan, no? Saan kaya galing tong isa na to? So, ayan, papasukin na natin. Total, kompleto na. Safe na, no? Hindi tayo nawalan ngayong araw, mga kabutingtingan. Dahil pa naman lumilipad, buti hindi napasama yung mga ibon natin. So, tawagin na natin sila. Oh, may uwak! Oh, may uwak mga kabutingting oh. 2 uwak, naku. Delikado to ah. Alam ko makakain din ng kalapati to. Ngayon lang nakakita ng uwak dito, ayun oh. 2 pa. Oh, tawagin na natin mga ibon natin, may uwak, baka madagit pa. Kompleto na yung mga ibon natin, na kompleto at walang nawala. Ayan, batcher na pero doon sa 2 mag-iingat pa rin tayo. No, patatandain ko muna ng mga 1 linggo o kaya mga 2 linggo pa para sure tayo na hindi na sila mag-overfly sa susunod na pakakawalan natin sila. So yun muna yung video natin for today. Like, share, and subscribe. Ingat mga kabutingting.